Mabigat ang bawat yabag. Ang kanyang anino'y halos lamunan ang buong silid. Kita ko ang galit na tumitigil sa kanyang mga mata. Anak ko na, ngunit wala nang mas matinding pagtatapsil kaysa pagpapatay sa sarili ng ako. Nanatili si Gabino sa harap ko. Tumatayo bilang pader sa pagitan ko at ng panganib. Nanginginig ako pero mas lalo akong nabigla sa katotohanan. Anak siya, ng mismong nilalang na pinagpapatakan ko. Anak ka ng Gabino! Ako siya. Ako ang anak ni Gato. Pero hindi ako kagaya na at hindi ko hayaang lamunin ka ng sakmanan. Nalalabo ang paningin ko sa lupa. Hindi ko na alam kung ano ang tama. Ngunit isa lang ang nangyayari. Wala na akong laban. Wala na akong magagawa kundi ang isuko ang lahat. Tumayo ka! Gusto mo na ito! Tinapalik ko na! Wala akong pakialam ko anong sabihin ng lolo ko! Sa'yo ng lupa ng munti ba yun? Ikunin mo nila! Ikapalit ang kalayaan ko! Kapalit ng lupa. Kapalit ng kasinungalingan na lulungan tumakas. Kapalit ko ang kalayaan mo. Malamig. Una pa lang, isinauli nila. Hindi kasama ng pagpawis ka nito. Bumigay ang tuhod ko. Para akong natanggalan ng gapos. Ngunit bago pa ako tuluyan makahinga, biglang dumagong huli ang pinto. Si Manong sa Tornina ang sumulpo. Pawisan, nanginginig sa galit, ngunit matatag. Ang boses niya umalingaw-ngaw sa loob ng kubo. Dito magtatapos ang lahat! Napatigil si Gato Buntay at ako na may napaatras. Ang mga matalimanang ay puno ng puot at ang titig niya ay parang matalim na kutsilyong nakatutok sa aming lahat. Hindi sa patang ibalik lang ang ulo! Hindi pwede matapos ang lahat sa isang salita! Dugo ang ninako sa akin! At dugo ang dapat na maging kabayaran! Selena! Huwag mong isipin makakalaya ka na ganun lang! Ang asawa ko ang pinatay dahil sa pagtakas ng lolo mo! Ang buhay ko nasira! At ngayon sasabihin mo tapos na ang lahat! Hindi ko hayaang ganun lang! Hindi kailanman! Napaiyak ako ng tuluyan. Ang mga kamay ko'y nanginginig at ang dibdib ko'y halos maiyak sa bigat ng kasalanan ng aking pamilya. Parang maawa kayo! Hindi ko kasalanan! Hindi ko alam! Wala na akong pakialam! Kapag namatay ka, para na rin ako nakaganti sa lolo mo! Si Gabino ay sumugod. Itinayo ang sarili sa pagitan namin. Pinitigil ang galit ni Manang. Huwag na siyang kakalawin sa Tornina. Sa gabing yun, hindi ko na alam kung kanino pa ako kakapit. Ang lahat ng sigaw, lahat ng sumpa, at lahat ng galit ay bumalik sa akin. At sa gitna ng kaguluhan, naramdaman ko ang malamig na katotohanan. Hindi ko nahawak ang sarili kong kapalaran. Ang malamig na kubo'y biglang naging pugad ng apoy. Ang titig ni Manang sa Tornina ay apoy na bumabalot sa bawat sulok. Ay, ano ba yan? Nanginginig siya, Oh, pawis na pawis. At parang bawat hiningay lumalabas bilang sumpa. Hindi sapat na kayo lang ang magkasundo! Paano naman ako? Hindi sapat ang salita! Ang dugo ng asawa ko'y dumanak dahil sa kasalanan ng lolo mo, Selena! At ngayon sasabihin mo sa akin na tapos na ang lahat? Hindi! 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 Napingi ako sa lakas ng kanyang tinig. Ang katawan niya ay kumakapit sa galit ng nakaraan. Bawat salita'y hinugot mula sa sugat na hindi kailanman naghilom. Araw-araw kong iniiyakan ang pagkawala ni Lucio.
Gabi-gabi kong naririnig ang iyak dyan sa panaginip ko. Alam mo ba kung anong pakiramdam na makita siyang pira-piraso? Kinain ng mga halimaw na pinakawala ng kasinungalingan ng lola mo. Sa Tornida, tigilan mo na! Pinatay ko na ang pumatay sa asawa mo! Hindi ba yun ang hinahanap mong hustisya? Hustisya! Anong hustisya makakapantay sa pagkawala ng taong minahal ko? Ang halimaw na yun, oo, pinatay mo na. Pero ang tunay na may kasalanan ng lahat ng yun, buhay at masaya pa. Ang dugong Montemayor ang may sala. Ang lahi nila magdala ng kamatayan sa akin. Napayo po si Dato Buntal. Sa kauna-unahang pagkakataon, nakita kong hindi siya nakatingin ng diretso. Sa Tornida, alam kong may bahagi rin ako sa nangyari. Ako ang nag-utos na patayin ang asawa mo noong bilang kabayaran. At ngayon, aaminin mo na lang na may kasalanan ka rin. Pagkatapos ng lahat ng taon, pagkatapos ng lahat ng gabi ng paghihintay, sasabihin mo lang ang kasalanan mo rin. Hindi! Hindi ako papayag sa ganyan. Hindi niya mabubura ang sakit na dinala ko ng napakaraming taon. Tumalikod siya at tinutok sa akin ng galit. Ramdam ko wala na siyang nakikita kundi ako. Ako ang naging simbolo ng lahat ng sakit niya. Mabilis niyang hinugot ang patay mula sa kanyang saya. Bago pa ako makagalaw, isinugod niya ito sa direksyon ko. Ngunit bago pa dumako ang patalim, bigla akong tinulak ni Gavino. Bumagsak ako sa gilid at siya ang sumalo ng galit ni Manang. Huwag mong ginadamay si Selena! Kumunot ang mukha ni Manang, hindi na siya tao sa inyo, kundi halimaw na nilamon ng galit. Hindi siya tumigil, kahit pa nanginginig ang kamay at bumalik ang luha sa mga mata niya. Hindi mo ako mapipigilan, Gabino! Ang sumpay hindi matatapos hanggat walang dugong kapalit! Sa kabila ng lahat, nanatiling kalmado si Dato Buntal. Ang boses niya'y umalingaw-ngaw. Malamig, ngunit mabigat. Parang huling utos na walang pwedeng sumuway. Selena, tumakbo ka na! Tumakbo ka na ngayon! Hanggang kaya mo! Bago pa man dumating ang iba! Nanlamig ang katawan ko. Si Gabino'y nakatingin sa akin. Duguan, ngunit determinado. Selena! Makinig ka sa kanya! Tumakbo ka na! Hindi ko na nagawang mag-isip. Sa gitna ng sigaw ni Manang, sa tingin ni Gavino at sa utos ni Dato, pinilit kong tumayo. Ang binti ko'y nanginginig ngunit isinugal ko ang natitira kong lakas. Tumarin niyo ako! At doon, tumakbo ko palabas ng kubo, dala ang lahat ng bigat at galit ng mukha ko. Sa bawat yabag ko, ramdam kong sinusundan pa rin ako ng tinig ni Manang sa Tornida. Galit na galit, handang pumatay. Ngunit wala na akong magagawa kundi ang sumunod sa utos. Tumakbo ko ng tumakbo. Alam kong bawat segundo'y kapalit ng buhay ko. Ang gabing naggustulang walang katapusan. Ang bawat hakbang ko'y mabigat. Ngunit hindi ako tumigil. Ang hangin sa bundok ay malamig. Puno ng hamog at bawat kaluskos ng dahon ay tila paalala na maaari pa rin may kasunod na panganib. Ngunit pinilit kong kumapit. Ang binti ko'y sugatan. Ang katawan ko'y nanginginig at ang dibdib ko'y halos sumabog sa kaba. At sa wakas, dumampi ang unang sinag ng araw sa aking mukha. Unti-unting naglaho ang dilim at ang gubat ay nagbago ng halaman. Mula sa nakakatakot na tugad ng halimaw, naging tahanan ng mga ibon at nilaga.
Ngunit hindi nagbago ang bigat ng nararamdaman ko. Ang isip ko'y puno pa rin ng mga sigaw, ng dugo, ng galit ni Manong sa pagmula, at ng malamig na titig ni Dato Dita. Nang maramdaman ko ang lupa na nagiging mas pantay, alam ko malapit na ako sa pano ng bundok. Ang bawat hingay parang apoy sa lalamunan. Ngunit may kakaibang ginhawa rin dahil nakaligtas ako. Kahit panandalian. Hindi ko na alam kung ilang oras akong naglakad. Ang mga mata ko'y nanlalabo. Ang bawat hakbang ay parang may bumubulong na sumuko na lang. Ngunit biglang may mga aninong sumulpot sa unahan ko. Ang tinig niya'y pamilyar, puno ng pag-aalala. Lumingon ako at sa pagitan ng hamog at araw, nakita ko si Isay. Mabilis na tumatakbo papalapit. Kasunod si Ramil. Ang mukha nila'y puno ng pagkabigla at takot sa itsura ko. Musina! Ano nangyari sa'yo? Mapahinto ako. Ang bigat ng lahat ng kinasan ko biglang bumuhos. Ang mga mata ko'y napuno ng luha. At ang mga tuhod ko'y bumita. Sa gilid, nakita ko ng pamilya ko. Nakapila. Tahimik. Puno ng pag-aalala. Wala silang sinabi. Ngunit ramdam ko ang bigat ng kanilang mga titig. Ma'am, nandito na po ulit kami. Hindi ko na nagawang magsalita. Ang mga labi ko'y nanginginig. Ang dibdib ko'y humihigpit. At ang mga mata ko'y unti-unting bumibigat. Ang huling nakita ko'y ang araw na unti-unting umaakyat sa langit. Ang sinag nitong bumabalot sa aking mga sugat. At ang mga taong nag-aalala sa akin. At bago tuluyang magdilim ang aking paningin, ramdam kong ligtas ako sa kanilang gising. Ngunit dala ko pa rin ang mga tanong. Dala ko pa rin ang sumpa. At dala ko pa rin ang bigat ng lahat na nangyari. Doon, tuluyan akong nawalan ng ulirat. Nang magising ako, hindi ko agad na malayan kung saan ako naroroon. Malambot ang higaan, pinapahingahan ko. Ngunit mabigat pa rin ang katawan ko. Ang mga sugat ko'y mahapte. At ang mga mata ko'y bumibigat sa luha na hindi ko pa rin kayang itigil. Pagmulat ko, nakita ko agad si Isay. Nakaupo sa gilid ng kama. Namumugto ang mga mata sa iya. Si Ramil naman, nakatalikod. Hawak ang ulo na tila ba kinakausap ang sarili. Nang makita nila akong bumalik, agad silang lumapit. Ma'am Selena, patawarin na po kami. Hindi sana namin iniwan dito. Kaya namin, hindi ka sana mag-isa. Kasalanan namin. Pinabayaan ko namin sa oras na kailangan mo kami. Niyakap nila ako, mahigpit, puno ng pagsisisi. Ramdam ko ang init ng kanilang mga luha sa aking balikat. Ngunit kahit anong yakap, hindi na kayang burahin ng kanilang sorry, ang takot at sakit na pinagdaanan ko. Bumukas ang pinto at doon bumungad ang pamilya ko. Tahimik silang nakatayo. Ang lolo ko, maputla, nakayuko, at ang iba pa'y hindi makatingin ng diretso. Ilang sandali ang lumipas bago siya nagsalita. Selena ako. Patamarin mo ako. Ako ang dahilan ng lahat ng ito. Ang kasakiman ko. Ang kasunduan kong tinakasan ko. Ito na nagtusa. Wala akong karapatang humarap sa'yo, pero sana'y mapatawad mo pa rin ako. Hindi ako sumagot. Tinitigan ko siya, ngunit hindi ko maibalik ang mga salitang gusto